Nice one. Bilis mo doon sa technical eh. Kayang-kaya bro, basic. Naka-on. WWE. Kailangan puntahan nyo to. Sarap. Solid. Okay. Ang awit Gusto to. sa may no? Oo. Medyo ugat ka to. Okay na. Uy, well. Gagani ka subsubok dyan. Pati ako. Ha? Oh, sige. Muna ka. Sige. Ah. Sige. Anak, pinakasak. Sige. Kunanay piubik, nagpartamat. Ako. Uy! Hindi na ako sarap. Tinan mo yan. Nice. Nakuha niya po. Ha? Ano, masobrang agad mo. Oh, yung speed mo. Kailangan. Nakikip lang dati dyan, boss. Oh, yung sa baba. Nakakatakot din yan pag sobrang bilis mo. Makakatakot din. Hmm. Wala, yung kasama natin, paano to eh.